Yari si Senator Rafi Tulfo ito ay matapos ng halos 150 na men in uniform ang kinundina na ang kanyang mga pang-aabuso sa kapangyarihan. May namunguong apoy sa hanay. Ang mga sundalo, marines, airmen, pulis mga opisyal at enlisted, mula pribado hanggang general, aktibo at retirado ay nakikipaglaban at umaalma sa isang mayabang at mapagkunwaring senador na si Rafi Tulfo. Sa kanyang programa sa radyo, TV, hayagan kasing pinahiya ni Senator Tulfo si Army PFC Raymond Canlog at paulit-ulit siyang tinawag na duwag ka dahil sa hindi pagsagot sa kanyang mga katanungan sa telepono. Hiniling ng sundalo na mamaya na lang siya sumagot sa senador sa mga akusasyon ng kanyang kasintahan dahil kasalukuyan itong nasa combat operation laban sa mga teroristang Muslim sa Magindanao. Hindi nagustuhan ng senador ang sinabi ng sundalo at kinutsa pa siya sa pagsasabing, duwag ka at baka kung makakita ka ng kalaban, iiyak ka at tatakbo ka sa nanay mo. Sa operasyong militar na yon, si PFC Canlog, na walang pakialam sa mga malubhang panganib, ay buong tapang na nakipaglaban sa mga terorista. Siya, gayon paman, ay namatay sa kanyang mga tama ng bala at nag-alay ng kanyang buhay sa pagprotekta sa bansa at mga tao. Dahil sa kasikatan, sobrang taas ng tingin nito sa kanyang sarili at ang masaklap pa wala sorry na hiningi at nagpatuloy lamang ito sa kanyang ginagawa na pamamahiya. Ang isa pang realidad ay naging popular siya dahil ginawa niyang dahilan ang paghihirap ng mga tao para sumikat, kumita ng bilyon, at itinaboy siya sa Senado. Kasunod nito, sa isang Senate hearing pinahiri ni Tulfo ang kalihim na si Galvez na kung saan diretsahan itong inakusahan ng korupsyon ng ahensya ni Galvez. Pangatlo nito, ang palabasing guilty ang mga pulis sa isang Senate hearing na pinamunuan ni Bato de la Rosa at nag out pa dahil sa lantaran daw na pagsisinungaling at hindi daw pag-amin ng mga pulis sa kanya. Gayunpaman, ang isa pang tulfo na si Erwin, ay naging kontrobersyal din ilang taon na ang nakalilipas dahil sinabi niya noon sa DSWD Secretary at Retired Army Commanding General Bautista na, magpakita ka sa akin at ingungudmud ko ang mukha mo sa inidoro. Dahil hindi siya sumasagot sa kanyang mga tawag sa telepono. Ang pagpapahiya sa mga tao sa himpapawid ay ang paraan ng magkapatid na Tulfo sa pagpapanggap na napakahalaga at makapangyarihan upang magmukhang mabuti sa mga ordinaryong tao. Ayon sa nilalaman ng official statement ng mga sundalo ay Title: A Call for Respect and Honor Condemning Rafi Tulfo's Unacceptable Treatment of Citizens and the Men in Uniform. We, a coalition of concerned citizens, strongly condemn the disrespectful and dehumanizing actions carried out by Rafi Tulfo against both military personnel and civilians, whether through his radio broadcasts or in the context of Senate hearings. Of particular concern is an incident from 2020, which deserves public awareness the unjust treatment of PFC Raymond Canlog, a dedicated soldier who has bravely served our nation. It is disheartening to witness Mr. Tulfo exhibit a clear lack of regard for the sacrifices and unwavering dedication demonstrated by members of our armed forces. The incident involving PFC Canlog serves as a stark example of Mr. Tulfo's insensitivity and disregard for the duties and responsibilities of a soldier. It is unacceptable for an individual to trivialize the service of a soldier for personal gain and media attention. Especially when the soldier has valid reasons for excusing themselves from participation while on an important mission, PFC Canlog of the 57th IB PA whom Tulfo insulted and called Duag would later be killed in action in Barangay Penditin, Datu Salibo, Magindanao on July 29, 2020. Like any good soldier, he willingly offered his life so that our freedom, including Tulfo's, is preserved and protected. Mr. Tulfa's hasty judgment and disrespectful labeling of PFC Canlog as Duag reveal a concerning lack of appreciation for the challenges faced by our military personnel. His actions not only disrespect the courage and dedication of our soldiers but also perpetuate a harmful narrative that undermines the profound sacrifices made by those who serve our country. By assuming the roles of investigator and judge without regard for the dignity of a soldier engaged in active duty, Mr. Tulfo has shown a disregard for principles of fairness and respect. His actions on his radio program foster an environment of snap judgments devoid of proper examination, detracting from the truth and context of each situation. We stand united in our disapproval of Mr. Tulfo's conduct and call for a return to core principles of respect and honor for our armed forces. We urge Mr. Tulfo to abandon his authoritarian inclinations and embrace his role as a public servant dedicated to fostering understanding and empathy. Let us cherish and honor the bravery and sacrifices of our soldiers by fostering a culture of appreciation and solidarity. Together, let us commit to upholding the values and freedoms defended by our armed forces with the respect and dignity they rightfully deserve. Ginawa ng mga sundalo ang pagpalag kay Tulfo matapos na ito ay mag number one sa survey para sa pagkapangulo, at pirmado nga ito ng napakaraming sundalo. Gayunpaman, malinaw ang mensahe ng mga ito sa publiko na ang magkapatid na Tulfo ay napakadelikadong tao para mamuno sa bansa. Ang isyong ito ay binigyan naman ng comment, reaction ng well-known vlogger na si Real Talker 10. Panuuri ng full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro. Base sa Pulse Asia Survey, kumagahalal ng Pangulo ngayon isang puntos lang ang lamang ni Sen. Rafi Tulfo na may 35% kay Vice President Sara Duterte na may 34%. May tuturing itong statistical tie o tabla ayon sa Pulse Asia dahil pasok ito sa margin of error ng survey. Mahigit triple ang score nila sa pumangatlo sa ranking na si dating Vice President Lenny Robredo. Kasunod nila sina Sen. Aimee Marcos at... Alam mo, ito lang ang nakakagago sa Pilipinas, no? instead na marami pang aayusin problema sa Pilipinas, yung mga na, um, nakaupo o kaya yung mga inihalal ng taong bayan, yun dapat ay ang iniisip nila ay ang trabaho nila. Bakit puro na lang kayo eleksyon? Kakatapos lang ng eleksyon, eleksyon uli ang pinag-uusapan. Puki ng ina, wala, na, wala nang maasahan sa inyo ang mamamayang Pilipino. Diba? Kasi wala na kayong inisip kundi politika, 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 putang inang politika 'yan. Inihalal na sa ng bayan ang mga taong 'yan para magtrabaho naman sa problema ng bayan natin. Pero bakit puro politika, politika pati itong uh, media network na to puro politik ang mga putang inang politika na 'yan hindi pa pwede trabahuin naman muna ang trabaho nila para sa mamamayan. So, eh, sa, sa halip na tutukan ang problema, puro politika ang nasa, usa, nasa utak. Ano bang utak meron kayong mga hinayupak kayo? Tulungan ng mga nahihirapan, tulungan ng mga naghihirap, tulungan ang mamam ang bayan. Nahuhuli na tayo. Binubuli na tayo ng kung sino-sinong bansa. Pero politika pa rin ang nasa isip nyo. Kailan matatapos ang politikang putang inang politika na yan na nandyan sa nagkapaligid sa Pilipinas? Wala kayong Wala kayong kwenta puro ang nasa isip nyo, politika, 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 putang inang politika yan. Nagpapataasan ng porsyento, puki ng inang porsyento yan. Instead na trabahuin, trabahuin, trabahuin ang mga ano, Maraming mga nahihirapan, maraming mga korupsyon, maraming mga ano, yan lang ba ang nasa isip nyo? Kaya paliwat ka na ng korupsyon ngayon dahil nag-iipon ng pera para sa eleksyon. Hindi nyo naman muna isipin ang mamamayan na kailangan ng tulong nyo.